Tingnan nyo, meron dito sa Kaydira. Pagkagabi lalo na, marinig mo yung ganyan. Talaga refreshing yan, Katabi lang yan ng Agahan sa Batis. Ayan, sa mga hindi pa po nakakabalik dito sa Kaydira, abangan nyo po ito. Kita nyo po yan. Dito po sa, malapit po yan sa ano ba tawag nila ito? Pantry ba to? Kiosk. Ayan. Ayan po. Ayan. Search natin maya ano tawag dito. Sis, ano po tawag sa ganyan? Bukod sa fountain. O ano pa tawag dyan? Running water, yun lang. Yo, running water. Babalik na ako sa mga kasama ko na nagka-trekking. Dinitos. Bye-bye. Picture muna.